pinainit Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo. Welcome back to the program Top Secrets. Kapiling pa rin si DJ Rakitera, ang tagapagprotekta ng inyong pinakatatagong sekreto. Your secrets are safe with me. At meron po tayong caller on the line for Top Secret. Hello, magandang gabi. Hello po. Good evening sa'yo. Pwedeng malaman kung anong pangalan? Itago niyo na lang po ako sa pangalang Love. Okay. Love, naririnig ko yung monitor mo dyan. So, pwede bang patayin mo muna yung TikTok or yung radyo mo na nandyan sa paligid mo para Apo. dito ka mag-concentrate sa Viber call natin. Okay? Sige po. Ayan. Sige. Ilan taong ka na? 33 po. 33. Saang lupalop ka galing? Somewhere in Luzon na lang po. Somewhere in Luzon. Taray nun ha, napakalawak. Okay. Safe na safe ka dun, somewhere in Luzon. Love, somewhere in Luzon. Ako kasi, Okay lang kasi po yun. fresh pa. Fresh pa eh. No problem. Alam mo, Love, eto yung programang pwede kang magsinungaling kung taga saan ka. Kahit na hindi ka taga Luzon, pwede mong sabing Mindanao ka galing. Basta huwag ka lang magsisinungaling tungkol dun sa mismong top secret mo. Okay, sige. Okay po. Love from Luzon, ano ang top secret mo? Nahuli po kami nung asawa ng ex-boyfriend ko. Nahuli kayo ng asawa ng ex-boyfriend mo na may namamagitan sa inyo ng Opo. ex-boyfriend mo? Opo. Oh, so paano nangyari na merong namamagitan sa inyo ng ex mo? Bali, matagal na po kasi. Kumbaga, ex ko nga po siya. Ako yung nauna. Tapos po, complicated kasi yung naging relationship namin. Parang on-off po kami ganun since 2008. Tapos, after 2008 po, nagkita na lang ulit kami 2016. Kaya lang po, by that time, married na po ako. Tapos siya single pa rin. Mhm. Kaya lang po, hiwalay na po ako sa, parang nahiwalay ako, parang hiwalay po kami nung husband Asawa ko mo? that time. Apo, dahil nag-cheat din po siya. Mhm. Kaya po, nung nag-meet kami, pareho po kaming wala sa relationship. Bali yun po, nung time na yun, masaya kami kasi nagkabalikan kami, gano'n, nagkasama kami. Lahat po ng gala, magkasama kami. Tapos pinasok ko siya sa trabaho, tinulungan ko siyang i-build yung sarili niya. Tapos po, bigla na lang 2021, nakikipagbalikan po sa akin yung husband ko. Ayaw ko na po kasi meron na nga pong siya, yung ex ko nga po. Tapos, chinat po siya nung husband ko na papatayin siya dahil ayaw ko po siyang balikan. Wait lang. So, kailan nag-asawa tong ex-boyfriend mo? 2021 din po. Ay, sorry, 2022 po, after a year. Kasi parang natakot po siya na na puwedeng gawin sa kanya yun nung husband ko since kasal nga po ako. Hmm. Yung girl po nakilala niya ng 1 month pa lang, tas after a month nagpakasal na siya. Ay, ang bilis. Opo. Hindi niya parang hindi po sila gano'n magkakilala. Tas after a month kinasal sila tapos after ilang months buntis na yung
wife niya. Tapos ang nakita ko po kasi parang siyempre po, ano, parang gusto ko kung mag-aasawa man siya, yung mas yung pagmamahal ko sa kanya o ano, kapantay, parang gano'n po. Kasi lahat binigay ko sa kanya, eh. Mhm. Tapos hanggang sa isang taon po yung nakalipas na hindi ko po alam na nag-asawa siya bale. Parang out of nowhere po bigla na lang siyang may in-upload na picture ng babae, tapos yun nga kinasal hanggang sa nagalit po ako sa kanya kasi hindi siya nagsabi sa akin. Pero ongoing Parang yung communication niyo? opo, nagkikita pa kami gano'n, akala ko okey kami gano'n. Ta's bigla na lang po parang nung time na yun, yun yung parang lowest point ng buhay ko na may sakit yung parents ko gano'n, ta's kailangan ko siya, tapos bigla siyang nag-asawa ng hindi ko po alam. Tapos iyon, galit na galit ako sa kanya kasi parang feeling ko iniwan niya ako sa ere, na Mhm. parang ano, natulungan ko siyang ma-permanent sa trabaho, magkatrabaho, maging okey, maging stable. Hindi ko naman Nagkasumbatan na gano'n? parang Kasi gano'n, nasaktan parang ka, eh. ayun po. Tapos parang ako yung nagtanim, iba yung umani, parang gano'n. Pero kasi nga mahal ko naman siya kaya ko naman ginawa yun. Mhm. Tapos po nung after a year nga po na nagkita kami ulit sa office, nagkikita po kami sa office namin. Pero hindi kami nagpapansinan, hindi ko na siya kinausap kasi nga po nagalit ako sa kanya. Tapos after a year po nagkaroon ng chance na kaming dalawa yung magkasama sa service. Mhm. Nag-sorry po siya ta's kinuwento niya na nagsisisi siya gano'n, kung ba't niya Oh. nagawa yun, ganito, Mhm. ganyan. Kasi nga po natakot siya na baka patayin siya nung husband ko, Oh, 'di gano'n. naging marupok ka ulit? Ayun Kasi po. nag-sorry sa'yo, oh. So, pinatawad mo, pinabalik mo ulit sa buhay mo, Yun tama nga ba? po yung pagkakamali ko, dun po nagsimula yung pagkakamali ko dahil naawa ko sa kanya at mahal ko pa rin siya, nagkikita po kami ng palihim. Pero alam mo na may asawa na siya? Opo, Mhm. Pero inaamin ko sabi yung part naman na yun, na sinasabi mali ba ako. niya na on the rock sila ng asawa niya or talagang sinasabi niya na goods pa sila pero pinagpatuloy niyo lang talaga yung relationship ninyo? Sabi niya po on the rock sila kasi parang hindi nga niya gano'n kakilala ta's ina-under siya, siya lahat gumagawa ng mga dapat na ginagawa nung asawa niya. Like yung, sa bahay, sa anak niya, yung asawa niya parang reyna, gano'n. So, naawa naman po ako sa kanya kasi parang siya hindi niya naranasan sa'kin yun na gano'n. Oh, iba talaga yung Tapos awa na nagagawa 'no? I mean, iba yung nagagawa ng awa sa tao naging marupok talaga, oh. ayun po, tapos actually nagagalit po lahat ng kaopisina namin dahil alam po yung nangyari. Tapos ba't daw binalikan ko pa at alam ko naman daw na may asawa na. Anong sagot Eh, mo? hindi ko po sila masagot kasi hindi ko rin po alam sa sarili ko na kung bakit kahit mali. Okay, sige. So, Ang paano nalaman na lang nung asawa na merong something sa inyo ni ex-boyfriend? naiwan ay bale may isa siyang cellphone pa, dalawa yung cellphone niya bale. Ay, ang taray may ano, burner phone? Ayun, tapos nalasing siya ng sobra. Lagi kong pinapaalala sa kanya yung cellphone niya kasi nga po siyempre ayoko naman din umabot sa point na magkagulo dahil alam ko po na yun naman yung pangarap niya na magkaroon ng stable na trabaho, ayun magkaanak kasi nga hindi ko na rin siya mabibigyan nun. Tapos ayun may asawa, hanggang sa hindi ko rin po alam na may sine-save po pala siyang sex video sa Ninyong dalawa? cellphone. Opo, So, hindi mo alam na nire-record niya yung sagupaan ninyo? opo, Unaware ka about it na meron siyang recording of your, romantic opo. relationship? Tapos nalaman ko lang din po nitong sinend na nung asawa niya yung screenshot sa office namin dahil nireklamo niya ako.
na kabit nga daw ako ng asawa niya. OMG. So, nireklamo ka sa mismong opisina. Saan sinend ng asawa? Sa HR? Sa GC ng kumpanya? Or meron ba siyang kaibigan within the company? Nagtatrabaho din ba siya sa kumpanya ninyo? Hindi po, bali sa ibang company yung babae, kami nung lalaki yung iisa yung company. Tapos, naa-access niya yung Facebook nung husband niya. Kaya nagagamit niya yun pang So- chat sa Okay. Okay, so mismong ginamit niyang account na pang chat ay yung dun sa asawa niya, which is your ex-boyfriend. opo. So ginamit Tapos, niya yung pang chat doon sa mismong parang group chat ng inyong company? opo. Tapos nung napagtanto niya po siguro na puwede siyang makasuhan, naggawa siya ng ibang, messenger na yung profile picture is yung, upper body ko na nakahiga ako, nakita yung mukha ko, na which is screenshot galing dun sa video. Tapos nilagyan niya ng pangalan ko tas Kalaguyo. Tapos isinend niya yung mga screenshot nung video. Pero hindi naman actually lahat ng nakaharap. Pero nag-name drop kasi siya ng pangalan. So kahit hindi mo kita na ako yun, visualize mo kasi nilagyan niya ng pangalan. Tas yung husband niya naka-blurred. Nung Kaya makita mo ngayon lahat ng yon, nung nakita mo, ah, anong naramdaman mo? Anong response mo? nanginig po ako. Actually hanggang ngayon po hindi ko matignan. Parang isa lang yung picture na nakita ko kasi nagkaroon po ako ng anxiety na nanginginig ako 'pag may tumatawag po sa'kin or nagse-send sa'kin ng picture. Hindi ko mabuksan kasi feeling ko po yun yung makikita ko. Hanggang sa bina-blackmail niya po ako na 'pag hindi ko siya hinarap, ikakalat niya po yung video. Kaya hanggang ngayon natatakot po ako lumabas ng bahay. Dahil feeling ko po nakita na ng mga tao yun, kahit hindi ko pa po nakikita ng buo. Meron ka bang gustong gawin? Like, gusto mo bang magsampa ng kaso dun sa lalaki? Gusto mo bang harapin yung asawa niya mismo? Gusto mo bang humingi ng tawad? Anong gusto mong gawin? Ang nagpa-blatter na po ako kasi sa sobrang takot ko po. Dahil ang sabi niya po, mag-uusap sana kami, gusto niya po mapahiya ako sa harap niya, na sabihin po nung lalaki na wala naman siyang pagmamahal sa'kin, ginamit niya lang ako, gano'n po yung gusto niyang mangyari. Which is tanggap ko naman po sana kahit saktan niya ako or anong gawin niya sa'kin, para lang hindi niya ikalat yung video. Kaya lang po nag-back out siya dahil sabi niya magpapalamig muna siya dahil baka masaktan niya ako. So, nagpahinga rin po ako kaya lang parang ang purpose niya is mapahiya ako kasi gusto niya mag-resign ako sa trabaho, eh. Kaya po ang ginawa niya, pinagcha-chat niya po lahat halos ng friends ko, mga kaopisina ko at sine-send niya po yung screenshot. Kaya po nagpa-blatter na ako. Nung nagpa-blotter ka, anong mga realizations mo? Sana po hindi ko na ginawa na dahil ano po, eh, nung nakausap ko rin po yung lalaki, parang ang salita niya pa po sa akin, harapin ko sila, tanggapin ko na gano'n yung sasabihin niya. At nung nalaman niyang hindi ako magre-resign, sabi niya, gano'n? Hindi ka pala magre-resign? Sige, ako na lang mag-a-adjust." Sabi po niyang gano'n. Parang ako yung diniin niya na ako yung naghahabol sa kanya, kaya po galit na galit sa'kin yung asawa niya. Ang na-realize ko po is kahit pala ibigay mo lahat ng pagmamahal mo, lahat-lahat, walang matira sa'yo, ang ending pala ipagtatanggol or ililigtas niya pa rin pala yung sarili niya. Wala Hindi na siyang mga bola. Anyway, wala. um,
Bibitinin muna natin yung mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Magbe-break muna tayo saglit. This is Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!